Shout out nga pala kay Papa kong Pogi, Emboy Aragon TV. I love you pa. Tulog ng ating mga baby. 12:30 na ng hating gabi mga kasinag at feeding time ulit tayo. Magandang gabi po mga kasinag. Andito na kami ngayon sa aming tulugan. Hi guys! Ayan si Chloe, si Chang Chang. Ayan, dito kayo matutulog ngayong gabi. Yung panganay kong anak, hindi ko alam kung susunod tulog ng ating mga baby. Nilagyan ko lang siya ng harang munang tabla para hindi sila palakad-lakad dyan kasi mahina pa si Star, baka maipit sila. Ayun naman si Opay, tulog na din ang mga baby niya. Ayan, kaya pwede na tayong magpahinga mga kasinag. Tapos mamaya papadidiin ko ulit sila kasi katatapos pa lang naman po nilang dumidi. Nilagyan ko ng dingding yung aming higaan pero may dingding pa naman yan dyan sa labas. Ayan, trapal. Kaso may butas. May silipan ng aswang. Hala ka, may aswang be. Tapos nilagyan ko lang siya niyan para hindi gaanong pumasok yung hangin. Tapos ayan, kaming tatlo dito. Lagyan ko rin ng sako para hindi gaanong mahangin. Dito lang ang open para kita namin yung baboy. At saka dyan open din. Doon may trapal din. Ayan, dito kayo matutulog ngayong gabi. First night. Ayan, tulog na. May gusto daw i-shout out si Bunso. Sino ang isa-shout out mo, Bunso? Shout out nga pala kay Papa kong Pogi, Emboy Aragon TV. I love you pa. I miss you. Salamat sa pagtatrabaho sa mo. Oh, good night na kay Papa. Good night! Mga kasinag, feeding time tayo ngayon. Ayan. Lumididi na ang ating mga baby. Ang oras natin ngayon ay 9 ng gabi. Sinisip po na ako sa usok mga kasinag. Kapag ganito pa kasing mahina pa ang nanay, kailangan nating bantayan at magtiyaga tayo sa pagpapadede. Kasi mahina pa siya kapag may napupuntang anak sa kanyang likod. Minsan naiipit, minsan dyan sa may paa niya. Kaya binabantayan ko talaga pag magdididi sila. Tulog na yung iba. Ilang gabi tayong magpupuyat mga kasinag, kaya samahan niyo po akong magpuyat. Palakihan tayo ng eyebag. Napakagandang tingnan ng mga kasinag. Nakakawala ng stress. Sana maging healthy sila hanggang paglaki. Kasi pag mga ganyan kaliliit, na mga ilang arawan pa lang, hindi pa sila sure kung magiging okay ba talaga. Kasi minsan, nagkakaproblema pero wag naman sana maging healthy lahat. Para sulit lahat ng pagod. Antok na si Janjan. Turog na nunoy. Oo, magturog. Pagay ng kwarto ta, ano? Mainit ang kwarto ta. Mainit daw mga kasinag ang kwarto namin. Time check mga kasinag, alas 10 na po ng gabi. Ayan, gising pa tayo. Yung sa may paahan ni Star kasi lumulusot yung mga biik. Kaya nilagyan ko ng tabla sa kayang kahoy para hindi sila lumusot doon kasi laging na shoot dyan sa may butas. Kaya okay na. Ayan. Sana wala na silang butas sa pag-shootan para makapagpahinga tayo kahit konting oras. Padidi ulit tayo.
12:30 na ng hating gabi mga kasinag at feeding time ulit tayo. Ayan, magbabantay ulit tayo para makadidi sila ng maayos. Good morning mga kasinag. Ayan, nakasurvive tayo sa unang gabi nating pagbabantay. Ayan, tulog pa si Janjan. Nag-aalmusal ng ating mga baby.